Good morning, guys! It's day 3 in our quarantine here in Thailand. And today is our swab test. First swab test. So, good morning. Good morning, honey. Pareha pala tayo naka-yellow. Uy, good morning. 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 What are you doing? Calamansi juice. Calamansi juice, and our breakfast is Soft-boiled rice. soft-boiled rice. Or lugaw. Soft-boiled rice. In Bisaya, lugaw. In Tagalog, lugaw. Nagja-jacket ako, guys, kasi sobrang ginaw. It's gloomy here in Thailand. So, good luck sa aming swab test today. Sakit na naman yun sa ilong and sa throat. Diyos ko. So, see you guys later. Breakfast muna kami. Bye. A few moments later. One eternity later. Nag-order kami ng sisig. Yum, yum. Grabe ka rice. Thank you, Toto Inusan, for the special delivery. And thank you for Sir Renz Galopo. 1 week later. Hi, guys. It's been a week. I think we are already in day 8. Yes. So, kamusta kayo, guys? Hindi na ako nakapag-vlog kasi wala naman kasi kaming i-vlog. Kasi yung ginagawa namin dito, kain, tulog. Wala, maligo. Yun lang. Wala kaming ginagawa. So, guys, sa mga nagtatanong kung libre ba tong quarantine hotel, hindi po. Hindi po siya libre. Ang pagbalik po namin dito sa Thailand is magastos. Hindi siya practical. Pero kailangan talaga naming bumalik kasi nga may mga trabaho kami. So, itong quarantine hotel is, kung sa peso amount, is nagkakahalaga ito ng more than 100,000 pesos. Thai currency, sa amin dalawa kasi mag-asawa kami, 70,000 baht, naging 61,000 baht na lang kasi nga may discount kasi nga mag-asawa. So, hindi siya libre, guys. Sobrang mahal niya, hindi siya practical. Pero, yun talaga, kailangan nating sumunod sa government. Yung food dito is, free na din. Kasali na sa binayaran namin. 1 eternity later. Good morning, guys. Today is September 3. Nagigising ko lang. So, it's almost 9 o'clock a.m. Kumukuha kami ng aming own temperature, body temperature, kasi isi-send namin to sa nurse ng hotel every 9 a.m. and 6 p.m. Kailangan gawin every day. Tapos isi-send namin sa Line app. So, kumukuha pa ako ng temperature ko. Kasi
So, yung gamit pala nila is mercury na thermometer. Ito yung thermometer na ginagamit dito sa hotel para mag-check na aming temperature. Nakikita niyo ba yung temperature ko? Yung black. May line na black. So, ayun. Tapos na ako mag-send ng body temperature ko sa nurse. So, tingnan natin yung breakfast. Pasensyaan yun na yung mukha ko. Kagigising ko lang. So, ito yung breakfast. May sabaw. Tapos, fried rice. Ito yung breakfast natin, guys. Kuha lang muna ako ng sarap. Wala na kaming ito. Galing Pinas. So, let's eat breakfast. It's 1:59 in the afternoon. So, ngayon, mag-ano kami. Nag-message ang hotel na kukunin nila yung mga bedsheets namin. Kasi bawal kasi silang maglinis sa room namin. So, kukunin na lang daw nila para ma-change. Okay, so, samahan niyo ko guys mag-change ng sheets. One eternity later. Hi, good evening. It's 6:29 p.m. Thailand time. So, kaliligo lang namin. Hindi na ako naka-vlog kanina kasi nakatulog kami pagkatapos mag-change ng mga bed sheets. So, nandito na yung dinner namin. Thai spicy food and fruit. Meron tayong fruit, Han. Parang citrus. Tapos rice. So, same lang kami ni Brian. Pero, nag-order ako ng ibang food sa kanya kasi ayaw na niya yung maanghang. So, masakit na yung tiyan niya. So, nag-order ako ng fried chicken para sa kanya. So, same lang kami. Hindi ko to mauubos. Akin lang to lahat. Joke. So, para bukas naman. So, let's eat, guys. Hintay na lang namin yung order namin na food. Na chicken wings. Para kay Brian. Para mag-eat na kami. Okay, let's eat. Kain kayo, guys. Ito na ang kanyang food. Nag-order kasi ako sa kanya ng chicken kasi sumasakit na yung tiyan niya sa spicy food. Wow, pahingi. Isa lang? Dalawa. Dalawa lang? Let's eat, guys. 2 days later. Good morning, everyone. Today is September 5. And today is the schedule of our last swab test. Good luck to all of us. Sana lahat kami negative. Okay, see you later.
Hi guys. So we just finished our swab test and grabe kasakit guys. Ito guys. What can you say? Para akong nalunod. Nalunod sa sakit. Hindi sa sarap. Ay, Diyos ko Lord. Kotang-kota na kami sa swab test. So, tomorrow malalaman na namin ang result. Lahat sa amin ng mga Pinoy dito na naka-quarantine. So, praying for a negative result. Hindi na kami praying for positive result. Praying for negative na kami ngayon. So, wala nang positive result na kailangan. Last na babalik na kami sa Supanburi. Lord, help us. Dads na. Ang sakit. Nandito pa rin yung at dito sa bibig. Dito sa akin, para talaga ako nalunod ulit. Nalunod ako nung bata pa ako. So, hindi siya madali, guys. Ang experience, hindi ka nais-nais, kaya huwag kayong lumabas. So, update lang namin kayo bukas. The next morning. Huwag na ako. Hello, good afternoon. Yes. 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 Yes, thank you so much. Negative na dua! Yes! Oh, eto na. Kanina nalunod na.